Yun, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay December 1, 2024. At alam nyo, ito pong mga Duterte supporters o kung tawagin po natin mga DD shit, eh masasabi na natin ngayon na bigo doon po sa kanilang ipinagyayabang na sila po ay kayang-kayang magpatalsik ng Pangulo sa kasalukuyan sa pamamagitan daw po ng people power. Bakit? Ito na po sila ngayon mga tol, kagabi wala na po sila doon po sa Edsa Shrine. Sila po ay hindi na po pinahintulutan doon sapagkat nagreklamo na po ang pamunuan ng uh, Edsa Shrine dahil sila po ay nakakaistorbo. In short, perwisyo. Perwisyo po talaga ito pong mga Duterte supporters po na ito na hindi lamang po nakakasagabal sa daloy ng trapiko kung hindi nagkakalat din po ng basura Diyan po sa Edsa Shrine Kaya nung sila po uh, binarikadahan na Ng ating mga kapulisan Dahil yun naman ang nararapat pong gawin Tugunan ang reklamo ng Edsa Shrine At uh, i-implement kung ano po yung tama Yan po kasing Edsa Shrine Yan po ay hindi naman Freedom Park Yan po ay banal na lugar para po sa mga katoliko kung saan sila po ay pumupunta para manampalataya at manalangin. Pero lumalabas ngayon na ginagawa pong politikal nito pong mga Duterte supporter ang lugar at nakakaingay po talaga sa kanila pong mga uh, masses na ginagawa dyan o yung pagsamba. Kahapon, meron pong balita ang GMA News. Mga taga-suporta ni Vice President Sara Duterte Nagtipon-tipon sa labas ng isang mall sa EDSA Ortigas ngayong gabi, November 30, matapos hindi payagan sa loob ng EDSA Shrine. Ito pong mall na tinutukoy po dito ay ang uh, Robinson's Mall. Diyan po sa Ortigas Avenue yan eh, sa panulukan po ng EDSA at saka Ortigas Avenue. Eh, kinalaunan malamang sa malamang, ito pong mga DDS na ito na ngayon ay nandyan po sa Robinson's, front po ng Robinson's Mall, baka mapaalis din po iyan sapagkat yung lugar po na yan ay privado naman at makakasagabal po sila sa daloy po ng trapiko higit sa lahat sa mga mall goers. Kaya nakikita po natin dito na sa mga susunod na oras o araw, unti-unti na pong mawawala sa EDSA ito pong mga DDS na ito. Kanina may nag pa sa aking uh, timeline eh. Nakikita ko pa yung ilang vlogger na nagpupumilit pa rin mag-cover doon po sa EDSA at nandoon pa rin yung mga iilang tao. Pero ang malaking katanungan dito, may mga kumita kaya talaga dito? Kasi may mga nagre mga tol. Ang daming mga post ngayon na sila'y nagre-reklamo at ilan po dyan, ito pong babasahin po natin. Oh, shared post po ito nung November 27 pa nga ni Sir Benji Contreras eh. Sabi po dito, ito ang tunay na nangyayari ngayon sa kampo ng mga Duterte. Dahil sa dami ng mga alegasyon ng katiwalian at kontrobersiya na lumalabas, hindi na nila makumbinsi ang tao sa ganda ng kanilang layunin. Kaya ang solusyon, magbayad ng suporta. Kung hindi magbabayad ang kampo ng mga Duterte, hindi sila makakatipon ng medyo marami-raming crowd. Nagbayad na nga sila, umabot lang sa 300 hanggang 400 yung nagrally sa Edsa Shrine. Ito ay ayon sa estimate ng PNP. Meron po rito teksto sa senior post nito pong si Sir Benji. Eh. Basahin ko po ah. Mga sinungaling! Sa susunod na magpahakot kayo, toparin pa sinabi nyo, 500 pesos naging 200 pesos. Nagpahakot pa kayo. Nagalit pa kayo nung nanghingi kami ng pagkain. Masama ba yun? Mula umaga kami dyan. Hingi lang kami ng pagkain. Magagalit pa kayo. Naghakot ako ng marami. Ano ginawa nyo? Kailangan hanapin pa namin yung naka-respond para sa pagkain at bayad. Ayusin nyo, organizer nyo, kung magrarali kayo. Tapos may nakita ako na i din po natin sa ating page. Ito naman po yung uh, sinasabi ng isang nagre-reklamo. Basahin ko po sa inyo ha. Ah. Sabi po nitong isang nagre na binura po ang pangalan pero share po ito nitong si toke Bad trip ako kanina. Kami yung sumisigaw ng Inday Sara Duterte kaninang gabi. Napaus ako. Utos kasi 'yun ng leader tapos ganun lang, wala kaming napala. Kala namin babayaran kami. Sumama lang ako kasi niyaya ako ng tropa ko. Sabi nila pagkakakitaan daw kaya sumama ako. Akala ko trabaho, yung pala rally. Napilita na lang kasi baka sakaling bigyan ng parte, wala akong napala. Sayang pagod din ako babalik. Medyo naawa ako kay Bongbong Marcos. Kasi grabe kung laitin nila sa EDSA ng mga matatanda doon. Kala mo may mga alam sa politics. Kung tutusin, nag-aantay din naman ng bayad. Mga yan, yung iba nga doon kaya lang nag dahil sa pagkain kasi gutom. mag daw muna bago kumain. Tsaka di ko alam, sino ba yung Princess Maui? Sino ba yon? Kay Princess daw ako lumapit. Kung hihingi, e eh, putya. Yaya kayo ng yaya sa tao. Kung tratuhin nyo naman, mga DDS doon, parang kaaway nyo din, manggagamit lang din naman kayo ng tao para siraan si Marcos. O ito po yung himutok ng isang di umano'y dumalo. Diyan po sa rally na yan. Tapos meron din po tayong nakita, shared naman po ito ng tapistories.ph. Sabi po dito, mga dumalo sa EDSA, binayaran raw ayon sa PNP sinabi na binayaran ng ilan sa mga dumalo sa EDSA rally para kay BP Sara. There are some videos na lumalabas. If I may share again na iba doon allegedly were transported from their barangays papunta doon sa lugar. Pinangakuan daw na babayaran sila at papakainin. It was documented. Hindi ko alam kung sino nagpalabas nito. We just want to share it with you. Tapos meron ako nakikitang kumakalat ngayon na video Uh, di ko maalala kung kanino ko nakita pero tingnan natin kung kay Ashley ba yon Kay Ashley Garbin. Ha? Ah, tingnan natin kung na-share niya yon Saan ba yung video na yon Dito ba yun? Ha? Ah? Teka lang ha. Ah. Naalala ko lang kaya i-share natin. May mga may video eh na kumakalat. Pero marahil nakita nyo na yon mga tol. Ay hindi, kay Laitera yata. O, oh, pasensya na at uh, ngayon ko lang naalala kaya uh, ngayon lang natin maipapakita dito sa Pag hindi pa rin kay Laitera, malamang kay pareng Ayam Dison. Hmm. Okay, nahanap ko lamang ha. Ha, ah, ito, ito. Ito, oh. Ito yung video na kumakalat mga tol eh. Hmm. O oh, yan, oh. Oh. Ay, kita nyo, wala lang ang audio, ano? Pero meron ako nakita, malinaw dito eh. May audio pa nga yun eh. Pero pagtsagaan na lamang po natin ito. Makikita nyo po rito, talagang pera. Dilaw 500 pesos binibilang po nitong isang babae. Hindi ko alam kung sino po yan. Pero titingin pa yan sa camera eh. O, tuwang tuwa sila. Tigpa 500 pesos. Para saan kaya yan? Kabay bulsa. Ngayon baka babadangal ng mga tao na ito. Wawa naman. No, sa bagay, kung talagang nangangailangan sila ng pera, wala tayong magagawa dahil uh, kakapit ka talaga sa patalim, ika nga. At 'yan naman ay sa paningin ko, hindi naman talaga literal na illegal. No? Kung sila ay pumunta diyan para sa partisipasyon nila at sila ay bayaran, wala tayong magagawa diyan. Pero maliwanag na hindi po bukal sa kalooban po nila yung kanilang ginagawa. Malayong malayo po ito doon sa EDSA 1, EDSA 2. Sa EDSA 2 nga, may mga sinasabi pang may mga konsiderasyon doon eh. May mga estudyante na pinapunta doon, kapalit ng kanilang mga grado sa eskwelahan. Pero yun naman ay rumors lamang. Yung EDSA 3, ako, participants ako doon. Yung kay dating Pangulong Ejercito Estrada, noong ito ay patalsikin ng uh, Gloria Macapagal-Arroyo uh, ng grupo nila GMA nagpunta kami doon sa EDSA talagang kami kanya-kanya uh, walang bayad mga tol talagang inilabas namin yung yung uh, saloobin. pero ako wala akong alam sa politika that time eh. nakikisimpatiya lang ako sa aking mga magulang at kapatid pero wala talaga kaming bayad unlike dito, kitang kita po natin hindi naman siguro nagsisinungaling ang video, mga tol. No, paano ano ang masasabi dyan ng mga Duterte supporter? Ano 'yan, Pamasahe lang? Ha? Pamasahe lang, Bolo? ano ba 'yan? Ay donation ba 'yan? Tapos may nakita rin ako. Ganito nila ginagamit ngayon yung pagkakataon para manghingi pa ng donasyon. Oh, kakaiba talaga tong mga Duterte supporter, lahat i-capitalize eh. Para lamang I donate no kung ano na ang kanila talagang mga intensyon. Ha? Tingnan natin dito. Saan ko ba yun? Hmm. Dito tayo. ay okay, congratulations sa mga nanalo ng 200 pesos kanina. to, Sabi dito, nung page na sumusuporta kay Pusit. Attention to all OFWs. Please send your donations to MJ Quimbao Reyes, Maui Spencer, Crisette Laureta Chu, Joey De Vivre, And the third floor, ayan na. Ah. Nangihingi na sila ng donasyon. <laughs> Anak ng teting na yan. Mga tol, pasensya na kayo. Nakatayo ako ah. Kasi pakiramdam ko, namamanid yung aking mga hita kapag laging nakaupo. Kaya tumayo na lamang ako habang nagbablog. Okay? Ngayon, ano pa yung mga nakakatawang pangyayari dyan sa, sa Edsa Shrine? Eh, naipakita ko na sa inyo no? Parang ang suma total, marami po ang mga nabayaran dyan. Yung mga vlogger naman, tuwang-tuwa sila kasi syempre kumikita sila eh. Walang nawawala sa vlogger eh. Alam niyo pag kayo pumunta doon, tapos mag-vlog kayo, panonoorin talaga kayo ng mga tatangatang atang eh, online. <laughs> Talagang tatangkaligin kayo kasi piling nila, ang dami-dami nila. Pero ang pinakatunay na issue kasi eh, ay ito pong kinakaharap. Hindi naman po yung sinasabi niya lang adik si Pangulong Bongbong Marcos, magnanako, lumantugtugin na po yon. Ang tunay na issue ay yung confidential funds. Kung saan ang taong bayan, majority of us, nagtatanong talaga kung paano po ginastos ito ng ating vice-presidente na si Pusit. At dahil nga po dyan, ang House of Representatives nagsagawa po ng investigasyon at lumabas ang mga nalaman po nating mga impormasyon. Kasama po sa mga impormasyon na yan, ang labing isang araw kung saan ginasta ang 125 million pesos ng OBP. Tapos ang hindi maipaliwanag na paggasta sa mahigit 600 million pesos confidential funds noong 2023 ng OBP at ng Department of Education nang ito po ay pinamumunuan pa ni Sara Duterte. Ngayon, dahil po sa mga bagay na yan, nagkakaroon po ng dalawang pagkakataon na maaaring mangyari sa hinaharap. Ito po ay ang kaso na kriminal dito po kay Sara Duterte, possibly flander or technical malversation or graft and corruption among others. Tapos nasa isang eksena din po ang impeachment proceedings. Pero sa impeachment kasi hati po ang sa dito ng taong bayan. Yung mga talagang direktang susuporta sa ating Pangulok kung ano ang sabihin nito, eh okay na sa kanila na wag nang ituloy ang impeachment para kay Sara Duterte. Ako naman bilang supporter ni Pangulong Bongbong Marcos, I beg to disagree at nire nirerespeto ko naman ang opinyon ng ating pangulo pero gusto ko pong matuloy ang impeachment. Sa ilang mga eksperto, sinasabi ng impeachment daw ay magbibigay lamang ng pagkakahati-hati sa ating mga kababayang Pilipino. Eh, ayoko maniwala doon kasi kahit wala namang impeachment proceedings laban kay Sara Duterte, polarized pa rin naman tayo. Ngayon, pakinggan natin yung sinasabi po dito ng isang political analyst. Tingin ko parang ayaw niya sa impeachment. Kaya na po natin yung kanyang mga tinuturan dito. Oy, nawala po yung ating audio kaya i-on natin. Yan. Okay? Reactionan po natin ito ang sagot dito ano bang pwedeng mm -hmm. iba pang gawin ng uh, administration para ma-resolve itong issue kay uh, VP Sara Well uh definitely so ako hon dapat nangyari hindi naman talaga dapat humantong mm -hmm. sa isang impeachment okay. kasi yeah, parang makas-antagonizing right? because... ng impeachment si mm -hmm. di ba yan ang ano niya exactly. exactly. That's yan ang paniniwala what... nitong si Dr. Froilan Kalilong ayaw niya ng isang impeachment bakit daw kasi magkakahati-hati daw patuloy ang mga Pilipino. I beg to disagree. I see. Pero uh, the, the point is uh, impeachment kasi is one way by which you could definitely neutralize your political opponent. No, let's face it; it's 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 political. Mm. Um, mm. I, I, I don't want to uh, to to consider this as something na na could be easily dismissed. No, as something less of political. Sabi ko nga, no, lagi kong binabanggit, iba yung tinitignan sa tinititigan. No? Mm. So there is really something here that the the administration is trying to uh, really. Um, really, uh, you know, try to uh, really try into magnify uh, the, the, issue. Pero, yun it's not supposed to be done through an impeachment because impeachment is always divisive. The impeachment is very, you know, it takes Now, much of reaction time. Now, reactionan po no? natin no? tong sinasabi nitong si Dr. Froylan Calido. In the first place, kung ayaw natin ng impeachment, pumayag na kayo na amyandahan ng konstitusyon at tanggalin natin ang impeachment process sa ating konstitusyon. Ngayon, hanggat nandyan 'yan, gamitin natin. Kung ang katwiran po natin patuloy itong magbibigay ng pagkakahati-hati sa ating mga kababayan Pilipino. Tatanungin ko kayo. Kapag ka hindi ba inimpeach si Sara Duterte, mawawala ang divisiveness. Mawawala ang hindi pagkaka pagkakapare-parehas ng ating mga paniniwala? I don't think so. Ngayon pa nga lang eh, alam naman natin na sa kabila nung sinasabi ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos na wag i si Sara, talagang meron pa rin pagkakahati-hati. Even nga sa ating mga PBBM supporter at loyalista, nahahati tayo ngayon. Kaya, with due respect sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, hindi naman yun talaga ang kanyang dahilan. Hindi yung pagkakahati-hati eh. Ang dahilan lang ni ating ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, masyadong mababatingin niya kay Sara Duterte eh. Diniscribe niya lamang ito as a storm in a teacup. An important person. Ha? Hindi mahalaga sa madaling salita. Mas maraming mga mahalagang bagay na dapat unahin. Yun ang katuwiran ni Pangulong Bongbong Marcos, not divisiveness. Pero syempre, Pananaw yan ng ibang mga individual katulad po nitong si Dr. Kalilung, kaya irerespeto natin. Pero tayo po ay magbibigay ng opinion against that opinion. Ano? Nais natin magpatuloy ang impeachment process kasi ito lang yung nakikita kong paraan para mas maprotektahan po natin ang ating mahal na Pangulo. The moment na si Sara Duterte ay matanggal bilang vice-presidente, mawawala ang threat ng mga Duterte para agawin ng posisyon sa ating gobyerno. Hindi na sila mananawagan pa ng resign, resign, resign at ipalit si Sara Duterte. Kasi i-assume nyo na ganito ang mangyayari. Kunyari lamang. Kunyari lang ito ah, pero galit na galit dito ang mga Duterte. Natanggal bilang vice-presidente itong si Sara Duterte. Nakanino ang bola para pumili ng Vice President na kay Pangulong Bongbong Marcos. Pwede siyang pumili sa miyembro ng Kongreso. At ang nakikita ko na posibleng piliin ng ating Pangulo ay ang ating speaker na si Martin Romualdez. Nanaisin ba ngayon ang mga Duterte supporter? BBM resign! Eh ang nakaupong vice presidente na si Speaker Martin Romualdez. Yari sila lalo pag si Speaker Martin Romualdez ang naging presidente. O, kaya hindi nila gagawin yon Ano? Ngayon, kapag ka natanggal kasi si Vice Presidente Sara Duterte sa si isang punto, ito po ay magbibigay din ng pagkakataon sa lahat ng mga tagadabaw na maaari silang lumaban sa anumang posisyon na naisi nila doon sa kanilang syudad kasi hindi na makakalaban itong si Sara Duterte dahil kapag ka ikaw ay convicted sa isang impeachment process, kasama po dyan ang perpetual absolute disqualification to hold public office in the future. Ganun po yun. Ano? Pero siyempre, mukhang malabo pong mangyari yan. Sa aking pagkaka-analyze, analisa sa pangyayari na ito, hindi makukonvict si Sara Duterte. Eh, wasting of time lamang yan. Ganun naman pala. Di naman pala makukonvict. Hindi po. Hindi po pagsasayang yan ng panahon para sa akin. Mawalang galang sa ating mahal na Pangulo. Kasi kapag ka nag-proceed ang isang impeachment trial, lalabas po dyan ang mga ebidensya na pilit tinatago ng mga Duterte sa pamamagitan ng kanilang bank secrecy rights. Malalaman natin ngayon kung totoo ba ang sinasabi nitong si Antonio Trillanes na yung mga ebidensya na sinasabi niya ng mga bank details ay totoo hindi ba? Doon natin makikita yon. Kasi hindi mapipigilan ng bank secrecy rights ng mga Duterte ang pagbubukas ng mga banko kung ito po ay nasa impeachment trial na. Alam niyo sinasabi nila wala daw katotohanan ng mga bank details niyan pero ayaw naman nilang i-challenge o tanggapin ang challenge nitong si Antonio Trillanes na mag -waiver sa mga detalye na yun. Sinasabi rin ni Sara Duterte na wala daw mga bankong mga bank details niya pero sa kanyang pangangatwiran iba yung nagiging reaksyon ng tao. Iba yung nagiging uh, pagtanggap ng tao sapagkat parang lumalabas din na meron. Kasi kung talagang wala ka, gasino mo lang sabihin, sige, pipirma tayo ng, ng Banko Iber. Wala naman yung mga bank details yan, hindi totoo yan. Eh bakit ayaw nilang gawin 'yon? 'Di ba? Saka sa isang banda sa nakalipas na panahon, ito naman ay katotohanan. Noong unang inilabas ito nitong si Antonio Trillanes. Inimbestigahan po ito ng ombudsman pero nagkusang loob si ombudsman. Sino ba yung ombudsman noon? Yung kamag-anakan ng kanyang asawa, Carpio. Morales dahil nga magkamag-anak ang humawak dito yung Deputy Ombudsman na si Karandang sa inisyal na pag-iimbestiga at pakikipag-ugnayan sa AMLAC sa AMLC rather merong mga detalye na nakuha yung Deputy Ombudsman pero ano ang nangyari parang misto lang nabahag ang buntot bigla ng ALMC nung panahon na yon Nung kukumpirmahin na, hindi na sila sumagot at nakasuhan itong si Karandang. Sinuspindi siya ng Malacanang. At the same time, panahon na rin yon ng pagpapalit ng ombudsman at ang na-appoint nga tao ni Duterte. Yung ombudsman ngayon na nagsalita ng shut up sa ating Department of Justice under Secretary Andres. Kung tinutukoy nating ombudsman, si Martires. Ano ang kanyang ginawa? pinatupad niya yung initial suspension nung deputy niya. Tapos kinalauna natanggal na si Karandang. O. Ano ang dahilan? Bakit ganun ang nangyari kay Karandang kung walang katotohanan ang sinasabi ni Antonio Trillanes? Lahat yan makikita natin. At yun ang mahalaga. Makita natin yung mga ebidensya kahit hindi ito mauwi sa impeachment ni Sara Duterte. After all, Meron pa namang susunod na impeachment. Lilipas lang ang isang taon, pwede ulit siyang sampahan ng impeachment. Ano? Ang mahalaga, bago mag-eleksyon, mamulat sa sambayan ng Pilipino ang mga ebidensya ng mga di katiwalian ng mga Duterte para wala na silang malason sa darating na halalan. Pero imo mapapanood ng taong bayan, ay ito pala yung mga bangko, totoo pala. oh yung mga tahimik lang, nasa likod lang ng ng uh, mga issue-issue na ito nakikinig, magigising ang kanilang pananaw. Mahirap pala talagang pagkatiwala ng mga ito kasi totoo pala yung sinasabi nitong si Antonio Trillanes. Ito na yung ebidensya nakikita na natin sa impeachment trial. Oh, lahat yan maaaring maganap. Ano? Kaya wala akong pakialam kung ma-impeach o hindi ma-impeach itong si sa uh, kung ma o hindi ma itong si Sara Duterte sa isang impeachment trial. Ang pakialam ko lang maipakita yung mga ebidensya. Now, it doesn't mean naman na porkit on the other hand, ma-impeach or hindi ma-impeach si Sara Duterte, hindi magpo-proceed yung criminal prosecution. The criminal prosecution, whether they like it or not, magpo-proceed yan. Nung sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos, sabi niya sa harapan ng publiko, ang mga kriminal na pagtatangka ay ating papalagan. De facto policy ng executive branch of the government to prosecute criminally itong si Sara Duterte. At napakaraming kaso nag-aantay sa kanya. No? Grave threat possibly paglabag sa Republic Act 11479 on section 4 or section 5 nito. Meron ding mga sinasabi na pwede siyang kasuhan ng cyber libel sa parte ng mga kapulisan, kasi siya ng kaso for grave coercion, disobedience o of a person in authority at saka direct assault. Yan yung mga ilan sa maaaring kaharapin niya. Nandiyan din po ang graft and corruption. Nandiyan rin po ang technical malversation at maaari din ang plunder. Lahat po yan pwedeng mag-proceed. Independent sa magiging desisyon ng House of Representatives, even the Senate, sa isang impeachment process. Kaya bakit natin pipigilan ang ating pangulo ng Pilipinas? Sinasabi niya lamang na wag i-impeach si Sara dahil for the greater good of the greater Pilipino. 'Yon yung dahil ang punto ng pangulo, walang maitutulong totoo naman ang impeachment sa buhay ng mga Pilipino. Totoo naman 'yon. Pero sa isang banda, totoo rin na kapag ka natanggal si Sara Duterte, makakatulong din ito sa ating mga Pilipino. Kasi yung fondo na ipinagkatiwala natin once, hindi na mauulit, makakasigurado na tayo na hindi na mauulit yung paggasta na hindi natin malaman kung tama o mali. Di ba? Alam niyo bakit dapat pagsabayin ang impeachment at saka ang criminal prosecution. Sa impeachment kasi, Assuming natanggal ito si Sarah, safe na safe na ang pwesto ng ating Pangulo. Sa criminal prosecution on the other hand, matagal po ito eh. Kahit kasuhan ng plunder si Sarah Duterte, assuming makulong ito, makakasigurado ba tayo na walang mga unfortunate circumstances? At at any time, wag naman sana, God forbid, biglang maging Pangulo ng Pilipinas ito sabi nga ni Attorney Clear, nakikinig ako sa kanya, gray area yun eh. What if nakakulong itong si Sara Duterte and the unfortunate circumstances happen, maging presidente siya? Ano ang mangyayari? Mawawala na ba yung mga kaso niya? Dahil siya ay presidente na, pansamanta meron siyang immunity at makakapag-deliver siya ng kanyang mandato bilang Pangulo ng Pilipinas. Yun yung mga nakakatakot na isipin mga tol. No? Kasi pag naging presidente ito, si Sara Duterte, definitely, ibang igwali nito. Mapaghiganti ito. Alam na alam po natin yan. Alam na alam po natin kung ano po ang kapasidad ni Sara Duterte kapag ka ito ay naging Pangulo ng Pilipinas. Kaya dapat ipanalangin talaga natin ang kaligtasan lagi, siguridad ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos na pinagbabantaan nitong si Sara Duterte. Huwag okay, maniniwala na conditional threat. Wala pong ganun ang mga nagsasabi na conditional threat, sila po yung mga sinisircumvent lamang kung ano yung nasusulat sa batas. Ako, hindi ako isang abogado, pero isa po akong criminologist. Ha? Kaya hindi nyo ako mamamaliit na ako hindi dapat nagsasalita pag pagdating sa criminal law. Ha? Nasa profesyon po namin yun. Pinag-aaralan po namin ang krimen at ang batas kaugnay po nito. Kaya nga, The basic definitions of criminology is the study of crimes and criminals and the effort of society to prevent or suppress them. That is the basic definition, di ba? Pero siyempre sa aming pag-aaral at saka as stated doon sa aming batas na uh, gumagabay sa aming profesyon, yung, yung uh, Criminology Profession Act of 2018, Republic Act 1113, one, tama ba nakalimutan ko bigla yung criminology profession act of 2018 yung figures nakalimutan ko i'm sorry pero meron pong particular na definition doon no kaya kung sasabihin niyo wag kang nagsasalita ng mga tungkol sa ganyan eh wala akong pakialam sa inyo dahil meron akong moral ascendancy para magsalita ng ganito kahit hindi po ako abogado criminal law and jurisprudence yung pinag-uusapan namin din natin eh pinag-aaralan din namin yun Tinuturo namin yun. At ako, dati rin akong pulis. Alam ko kung ano yung sinasabi ko rito. Ano? Ngayon, balik tayo sa posibilidad na makasuhan si Sara Duterte. Lahat po yan mananatiling kaso. Makumbik si Sara Duterte. Meron pong korte of Meron pong Korte Suprema. Aabutin po yan ng taon. Yung sinasabi nitong si Profesor Antonio Contreras, nire-respeto po natin yon. Pero at the same time, dapat ang ating House of Representatives i-impeach itong si Sarah. Ang ating ehekutibo mag-focus sa criminal prosecution. After all, both of them ay merong sariling independent power. Ano? Ang ating kongreso, kapangyarihan nilang dinigin ang reklamo ng taong bayan tungkol sa mga maaring impeachable acts na ginawa ng Vice Presidente. Ang ating ehekutibo is the implementer of the law. Dahil may mga paglabag na ginawa si Sara Duterte, eh dapat ipatupad ng ating executive branch of the government kung ano ang batas. No one is above the law. Not even ito pong si Sara Duterte. Tuloy po natin ang pakikinig dito. Uh, especially mm -hmm. if our senators later on, ang tagal na proseso, napakahaba na. No. Pero if there's one thing that I'm seeing here, definitely they're trying to look at the possibility of VP Sara mm -hmm. no longer vying for the uh, 2028 elections. kasi if you mm -hmm. are going to be impeached, Definitely hindi ka na po pwede humawak ng kahit anong uh, political position So that's uh, one uh, one way of trying to shut down the political career of uh, of uh, somebody who is already impeached. So mas okay ba sir kung halimbawa hindi na nila i-push talaga yung impeachment ka na lang yung mga uh, hearing doon sa at sa House at talagang palutangin kung ano man yung gusto nilang uh, palutangin doon sa nangyaring uh, maano-malya umanong paggastos doon sa mga sa mga pondo kasi nakikita natin ngayon si VP Sara patuloy din yung siyempre din dinidepensa yung sarili niya at ang uh, pananaw nung ilan ah uh, nagpaparutang siya ng ibang mga issue para lang pagtakpan yung... Uh, ang ginagawa ni Sara, alam na natin na gaslighting. Sinasabi niyang nanggagaslight daw po ang ilan, pero siya mismo yung pangunahin doon. Ang tunay na issue, dapat sinasagot mo, pero ano, dinadivert mo yung issue. Pupugutan mo ng ulo ang Pangulo. Ipapahukay mo, huhukayin mo ang dating Pangulong Marcos Sr. Titatapon sa West Philippine Sea. Ang Pangulo, gusto mong pugutan dahil hindi lang siya nagbigay ng relo, bla bla bla. No? Lahat dinadivert ang issue sa tunay na issue. Huwag tayong magpapaloko. Meron tayong vice presidente na queen of lies. Meron tayong vice presidente na pabiktim. Meron tayong vice presidente na gagawin ng lahat para lamang isurvive ang kanilang political career, political na na posisyon sa ating gobyerno. Ano? At hindi na po nila yan naniniwala ko mapipigilan pa. Ang political downfall ng mga Duterte ay imminent na. Sooner or later, babagsak na ang mga ito. At naniniwala ako sa darating na halalan dyan sa City of Davao, may kalalagyan itong mga Duterte sa mga Nograles. Tingin ko tatalunin ni Migs Nograles itong si Paulo Duterte. After all, matagal naman talagang hinawakan ng mga Nograles ang Congress, congressional seat sa lugar na yan. Nagbigay lamang ang mga Nograles nung naging presidente. Ito pong si Rodrigo Duterte. At ang tatakbo naman sa pagka-mayor, si Rodrigo Duterte, eh baka naman sa mga susunod na panahon, may mga pangyayari pa na maaaring makaapekto sa kandidatura ni Rodrigo Duterte. Ito namang isa, si Carlo Nograles, walang issue sa kanya. Ano ba ang issue kay Carlo Nograles? Wala. Kaya baka yung mga taga-dabaw, piliin nila ang mga Nograles, particular si Carlo Nograles para sa pagka-mayor. Kapag ka nangyari yon, yon ang tutuldok sa political position ng mga Duterte, particular sa kanila mismong kaharian. At wala nang makaka-recover dito. Hindi kayang i-recover yan nito pong si Sebastian Duterte at di naman siguro kaya na i-recover yan ni Sarah Duterte kapag ito po ay ma-impeach or kaya ma-convict. Dahil alam naman natin na either way, impeachment conviction will result to perpetual disqualification to hold public office while conviction sa isang criminal offense, kung ito ay nakalagay sa attachment ng penalty, ang perpetual disqualification to hold public office hindi na rin siya makakapaglingkod pa sa anumang posisyon sa ating gobyerno. Especially kapag ka-convicted ang isang public official sa paglabag sa Republic Act 3019 or yung Anti-Graph and Corrupt Practices Act. Diba? E how much more kung plunder? Anyway, yan ang mga posibilidad na maaaring mangyari. But again, mawalang galang sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Hindi ko po sinusuportahan ang kanyang naging pahayag na hindi i-impeach si Sara Duterte. Ako po sa kabila ng aking taimtim na pagsuporta sa ating pangulo ay pansamantala munang lilihis sa kanyang naisin. Ito po ay dahil gusto kong ma-impeach si Sara Duterte at magkaalaman kung ano ba ang mga ebidensya laban dito. Hanggang dito na lamang mga tol. Maraming maraming salamat. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe, see you always. Bye for now, mga tol.